Hi! Hinaguan Nature Park. Good evening. So, ito na ang hinaguan sa gabi. At alam nyo ba, mga moms, overtime sila. Nag-overtime po ngayon ang hinaguan boys. At sila Papa June. Time check. 7 PM na po. Ayan. Nandito sila Papa June. Ayan sila Bembem TV. Papa June! Overtime ka. Ano talaga. Para kahit paano makahabol pa. Mas magandang matuyuan siya ng simento ngayon. Ngayon. Sa bukas, yung bukas. Ang alignment. Kaya nga. Kaya pinalagyan ng ganyang bracket para nakaalalay. Mother, good morning. Ay, good morning. Grabe mga sitaw, nagpa-overtime. Iba ang forma niya talaga. Overtime ma. Overtime yun. Sa bagay para maabot talaga, makaabot. Ulan ba? Kaya basig na ulan. Kaya nga eh. Kaya mulos na lang ta. Sa bilya, bakit taligsik mo? Taligsik na? Palitan na lang sigaan kaya rin mga... Okay, marami na dinagdag na sinaing. Oo, nagsahin sa dito. Dagdag. Dito na dapit. Pila na nakabuksuga, pambilya? Asa magbilya isa? Nakatungod na to? Kadya sa dapit to, bitara sa do, ton. Ay, pabutis na mo eh. Ay, may ano pa doon? Emergency na solar lights. Ma. May emergency solar. Aman. Dali kunin ko. May mga bisita pala tayo ngayon. Nag-overnight sila. Mukha mga couple din sila. Ayun. Ito. Yan. Doon sa kabilang side. Ayan Doon sa kabilang dulo ba? Sa mga kawayanan. Yan ma. Doon Ito naman lang sa dalawa. Gana lang. Yan sila Bembem. Ang taas pala niya man. Tulan. Ha? Sa taas? Ito Ayan na lang Wow, may abs na. Hinahabol po kasi yung yung walang ulan. May bakal pa siya. Itong hukuan kaya anak pabot ba? Itong hangiran ba? Mag-coffee kayo? Pa? Ininit. Magpain. Tibog, bye-bye. Ano na? Na ba? Lantang. Asa ka to? Sobra na ang tiil. Kanang Roy, sobra padong basak ba? Padong suba. Yan tito, para sa ano man yan? Ay lubog. Pagpapatungan niya. Parang tonton, yan din mo nito. Ay, lubog bin.
Ano man? Ay, mintis na aso. Kaday galing nga kami antipara. Para welding nga. Hala. Ay lang dado. May ako clear glass. Cyclope ba? Ay lang dado. Nara, nasukol ba yun? Hahawakan niyo lang. Na. Okay, tapos ba? Mansag. Malansang. Wala, di makita. Ingit-hit. Uy. Sige na. Ulbay, welder yung bubuan na. Happy New Year. Ikaw lang tiklop sa iyang kwano. Lubog naman, lubog. Ano, mother? Di ba sali ka? Grabe. Grabe, uy. Prepared na prepared. Hindi ka kasi nasamantala, sayang din kasi ano, baka umulan bukas at least manigas. Bukas. Manigas na yung... Ha? Hanggang alas 2? Alas 10. Oh. Hanggang alas 10 ng gabi. Nabong. Parang building na yung pinapagawa eh, oh. Bakit babawasan pa siya? Parang okay na yung taas. Ha? Parang okay na yung taas. Hindi ah. Putulan pa yan, oh. Oh? Kasi pag gano'n, oh. Oo nga. Gano'n. Dapat putol yan. Puputulan. Dito tayo subok natin yun. Wala. Ito eh. Ano natin yung papaganin mo? Mabigat ka. Meron pa dito sa... Ganito talaga itong gitna. O, dito ka pa bukas. Recommended na. Sakto na gama. Iwi lang ke. Ito na. Sakto mo yan. Kung gawain ba? Ay, diba? Dito yung entrance ni Mama Sita. Hindi ko alam. Paano pag mga nakatakong sila, no? Gagawa. Flat ang gagamitin niya kasi ano naman yung hindi naman kita yung ibabay. Flat Pwede shoes naman nila. mag-flat shoes siya. Hindi, yung mga bisita. Hindi, may red carpet. Ang problema May nila yan. carpet naman. Pero sabi, hawak. Red carpet ito. Pero ganun pa rin eh, kasi kung tusok yung heels, baka lumubog. So dito, Ay, wala yung butangan yung hawitanan? pwede ka na umihid eh. Akala ko igaganon siya. Pa-curve pero maganda Ako rin. rin, ako nagdumdum. So pwede na sila magpakain ng Last na dumduman kay Redoy sa itong ginom. Wishing well. Kita ba? Kita mo ito ba? tsada, alas na pupuno na siya. Oh. Bongga. Ulitin natin. Overtime yun sila, mamas. Dapat sila papag. Kasi para ma-push yung magamit ang location yung function hall para sa win. Pinakat na nila ngayon yung bakal. Matigas niya ang ano? Semento, di pa. Okay na yan. Tapos Hindi na yan. dadagdagan ulit bukas. Ngayon, Panibagong semento. meron pa ng dawid. Lalo. Nagagdig na sila ng semento at saka bato. Hanggang dyan sa ano yung semento din? Hanggang dito. Dyan lang sa pula. Tapos yung the rest, yung lupa na ulit. Hanggang dito lang yung semento. Ah, Tapos dito lupa na. yung pinahukay. Nagbubuhos na po sila dito ng semento. Ay, nga idugdog na.
Pang ano. Para mas matibay yung ano, kapit ng semento. Ayan, nilalagay na yun. Pinudugtong nila yung bracket. Siyempre magiging poste papunta dun sa bubong nitong function hall. Ayan. Ang welding sa baba. Pinapantay nila yung poste. Ayan. Ino-welding na rin yung taas. Tapos sa baba. Ayan, dumating na din yung bubong. Sa isang ganito, isa-isa. Isa kabok. 2,000 size. 70 pieces. 70 pieces ba to? Ha? 70. 70 pieces, no? 70 kabuok. Pwede matumbanan eh. Oh, kaya lang baka maano, polycarbonate na bubong po. Yan. Para magiging glass yung pinakabubong. Ayan. Dineliver ngayon. Gabi na nakapag-deliver, may pahabol. Ito na yung ating mga hinaguan boys. Yan, kasi ngayon po nag-deliver yung hardware ng mga ano, ng mga bubong ng hardware. Yun na. Ilang peraso yan? Hindi. Yung buhat nila, ilang peraso yan? Ayun sila, oh. Ayan. Ay, magkaiba ng haba yan pa? Magkakaiba ng haba tsaka lapad? Ubusan na lang mahaba. Tanong ba? Tanong di kayo ba? Diet ka? No. Nangipon mo kayo. Upo kayo, upo. Taon ya, wala yung mama. Upo. Mama. Kain lang. Siya ang kamot ka. Pasasiro ka. Bago pa? Kulang? Ano ba ko dara ko na? Ito pa. Yan ating mga boys. Overtime kaya late na rin po sila nakapag-dinner.